Uh, magandang umaga po sa inyong lahat na mga mananood. Ipinabot ko po ang aking mainit na pagbati sa inyong lahat dyan. Sa mga kapatid sa paisawon Bagakbataan, sa Malabon, at kayo din sa East Bagong Baryo. No? Uh, kamusta rin po kayong mga regular na nanonood sa YouTube? no Sana lahat po kayo ay nasa mabuting kalagayan. no So bago po tayo magsimula, tayo muna ay manalangin. Ama, nagpapasalamat po kami sa kabila ng hindi pa normal na kapaligiran ay nagpapatuloy ang iyong mga gawain sa iba't ibang paraan. Nagpapasalamat ng kami sapagat ang YouTube channel ay patuloy na bukas para sa ikasusulong ng iyong mga aral at patnubay sa aming lahat. Pinisin mo nga po ang aming mga puso at isipan upang kami ay maging malaya sa aming pakikinig ng mga aral na magbibigay ng katiwasayan at kapayapaan sa aming mga buhay. Hiningi ko rin ang patnubay ng banal na Espiritu na mag-iingat sa aking mga labi sa oras ng aking pagpapaya. Samahan niyo po ako sa umagang ito. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Balik-chisikyo na naman po tayo. Ayon po sa IATF, lahat ng mga religious gathering ay uh, pansamantalang ipinagpabawal. No? Bawal rin ang pamamasyal sa ibang bahay. no? Ang mga senior citizen kahit sa loob po ng bahay ay kailangan magsuot ng mask. No? Sa ngayon, wala na munang kasal, bautismo at mga funeral services na higit sa sampung katao. Bawal din po ang dine-in sa mga restaurant. Cafe at limitado lang ang delivery. No? Take at online. Ang mga minor de edad po at uh, yung anong gulang pataas ay hindi pinapayagan dumabas ng bahay. Parang nakabartuli na sila. Umiiral na rin ang mula ikasampu ng gabi hanggang ikalima ng umaga ang mga direktibang ito ay iiral po no? hanggang ikaapat ng Abril. At hindi naman natin matiyak kung ito ay may extend pa o hindi. Ang mahalaga, sumunod na lang po tayo sa mga ipinapatupad ng IATF. No? Alam niyo, ang mundo ngayon, ano, <clears throat> parang pili ko science fiction. No? Eh, alam niyo sa kalsada, may oras na walang tao. Mamaya may oras mo na parang ang daming tao. Sa lansangan, makikita mo, makakapansin ka pa rin mga taong hindi naka-face mask. No? Lumilibot naman yung mga kapulisan at katunayan, marami na po huling dumalabag sa kautosan. No? At ang totoo niyan, para po ito sa ating kapakanan. Kailangan sumunod tayo upang uh, hindi kumalat ang nakakahawang sakit na umiiral ngayon sa ating bayan. Ano pa ba ang aasahan natin? Di ba? Maliwanag po sinasabi ng Biblia kasi, hindi na bubuti ang mundong ito. Pasama ng pasama. Tarting, siyempre, ang iba't ibang uri ng sakit na nakamamatay. At dumating na nga ang pandemya ng COVID-19 noong 2019. Nabasa naman natin kung ilan na po yung mga nasawi, no? mga habag-habag na mga tao na wala po eh, wala kang magagawa talaga, no? Sabi ko nga, may pandemya man o wala, ang tao po ay mamamatay regardless of age and circumstances, no? Ang mahalaga eh matiyak natin, no? Kung anong kapangyarihan ang iniahanda ng Diyos para sa kaligtasan ng mga tunay na mana ng palataya. At sa makang ito, yan po ang ating pupulsuhan na may pamagat na God's power toward believers. Sana'y komportable kayo sa inyong No? May pamaypay, alam ko, mainit na yun. Ano? So, basahin muna natin ang paunang salita mula po sa aklat ng Epeso sa Kabanatang una, mula labing siya hanggang dalawampu. No? At kung ano ang di masukat na kapangyarihang kaloob niya sa atin na mga nananalig sa kanya, ang kapangyarihan iyon ang muling bumuhay kay Kristo at nagupo sa kanya sa kanan ng Diyos sa kalangitan. Alam niyo, napakasarap isipin na kahit na may mga panganib na naghihintay sa buhay nating ito, no? Merong Diyos na nakababatid ng lahat ng bagay at may meron siyang kapangyarihang ingatan at patnubayan ang sino mang nananampalataya sa kanya. Etong masarap dun sa mga sumasampalataya sa kanya, no? Makinig po kayo mabuti sapagkat uh, kung kayo po ay hindi pa mananampalataya, baka sa pagkakataong ito ay uh, Kausapin kayo ng Diyos sa inyong pakikinig o panonood. At uh, kayo man ay maligtas din, no? Sa aklat po ng Efeso, Kabanatang Una, mga talatang 15 hanggang 23, no? Ang panalangin po ni Apostol Pablo para sa mga taga-Efeso ay ang imulat ang kanilang pangunawa tungkol sa pag-asa ng pagkakatawag sa kanila. Alin niyo no? kung gaano kasagana ang pagpapalang inilaan ng Diyos para sa kanyang mga banal. At uh, kung ano ang di masukat na kapangyarihan kaloob niya sa atin na mga nananalig sa kanya. No? Mabuti eh, no? basahin ko eh, no? para maging klaro sa inyo. No? Napapakinggan niyo at nababasa rin ninyo. Epeso 1, 15 hanggang 23. Kaya nga, mula nang mabalitaan ko tungkol sa inyong pananalig sa Panginoong Yesus at ang inyong pag-ibig sa lahat ng kanyang mga banal, walang tigil ang pasasalamat ko sa Diyos para sa inyo tuwing ipinapanalangin ko kayo. Inihiling ko sa Diyos ng ating Panginoong Yesus Kristo, ang maluwalhating Ama, na ipagkalob niya sa inyo ang Espiritu na nagbibigay ng karunungan at nagpapahayag tungkol sa Diyos upang lubos niyo siyang makilala. Naalala niyo, last week, ito po yung tema natin. No? Kailangan makilala natin lubos sa Diyos. No? Mahalagang mahalaga po yan. At dito nabanggit na naman, lubos niyo siyang makilala. No? Sa verse 18 po, Naway liwanagin ng Diyos ang inyong isip upang malaman ninyo kung ano ang inyong inaasahan sa kanyang pagkatawag sa inyo kung gaano kasagana ang pagpapalang inilaan Niya para sa Kanyang mga banal, at kung ano ang di masukat na kapangyarihang kalog Niya sa atin na mga nananalig sa Kanya. Ang kapangyarihang din iyon, ang muling bumuhay kay Kristo at nag-upo sa Kanya sa kanan ng Diyos sa kalangitan. Kaya't nasa ilalim ng kapangyarihan ni Kristo ang lahat ng paghahari, kapamahalaan, kapangyarihan at pamunuan sa kalangitan. Higit na dakila ang kanyang pangalan kaysa sa lahat. Hindi lamang sa panahong ito, kundi maging sa darating. Ipinailalim ng Diyos sa paan ni Kristo ang lahat ng bagay at ginawa siyang ulo ng lahat ng bagay para sa Iglesia. Ang Iglesia, ang katawan at kapuspusan ni Kristo na siya namang pumupuno sa lahat ng bagay. Yun po yun. Na? Ang ganda eh, pag binabaybay mo yung mga talatang ito, maliwanag na maliwanag po yung pagsasalita ni Apostol Pablo. No? Bawat isa sa mga talatang ito ay totoo lang nakaka-intriga. Eh, no? Subalit, so, isa alang-alang natin ito, no? Uh, anong uri ng kapangyarihan ang isinulat ni Apostol Pablo tungkol dito. Kaya malaman natin yan eh. No? Paano nahahayag ang kapangyaring ito sa buhay ng isang mana ng ni Kristo? No? So, sisikapin ng ating paksa na sargutin po sa umagang ito ang mga katanungan na tinanong natin. No? So, let's begin by looking at Roman number one, the nature of God's power toward believers. So, muli, ano nga bang kapangyarihan ang inilaan ng Diyos para sa mga mananampalataya? Let's go to letter A. No? The same power worked in Christ. No? Ano po ito? No? Nangyari ito noong ibangon ng Diyos si Kristo mula sa mga patay. Doon nangyari yan. No? Ito ang pinakamatibay na ebidensya. At kung babasahin natin, tingnan natin ulit, no? basahin natin muli yung Efeso 1, 19-20 naman. Sabi niya, At kung ano ang di masukat na kapangyarihang kaloob niya sa atin na mga nananalig sa kanya, ang kapangyarihan ding iyon ang muling bumuhay kay Kristo at nag sa kanya sa kanan ng Diyos sa kalangitan. Ano po ibig sabihin ito? itinaas na yung Diyos si Kristo at siyang nagupo sa kanan ng Diyos bilang gantimpala sa kanyang mga paghihirap. Walang hanggang pagmamayari ng lahat ng bagay, paghahari, kapangyarihan, at pamunuan. So, inilalak ng Diyos sa kanya ang lahat ng kapangyarihan, lahat ng kapangyarihan ay inilagay sa ilalim ng kanyang pamamahala. Ganun po yun, no? So, ganito po ang sinabi ni Apostol Pablo sa kanyang liham sa Epeso, kabanatang una, 21 hanggang 23. Ang sabi niya, Kaya't nasa ilalim ng kapangyarihan ni Kristo ang lahat ng paghahari, kapamahalaan, kapangyarihan, at pamunuan sa kalangitan. Higit na dakila ang kanyang pangalan kaysa sa lahat. Hindi lamang sa panahong ito, kundi maging sa darating ipinailalim ng Diyos sa paan ni Kristo ang lahat ng bagay at ginawa siyang ulo ng lahat ng bagay para sa Iglesia. Maliwanag yun, no? ginawa siyang ulo o ginawa siyang head. No? Ginawa siyang ulo ng Diyos sa lahat ng bagay para sa Iglesia. No? Ulo upang maging tagapatnubay at tagapamahala. gayon din ang buhay at lakas. Lahat po. Everything inilagak sa kanya at um, hindi po hindi po ano hindi po ko konting kapangyarihan ito no grabe po tong kapangyarihan na to no ang sabi sa verse 23 ang iglesia ang katawan at kapuspusan ni Kristo na siya namang pumupuno sa lahat ng bagay maraming mga bagay sa buhay natin ang hindi natin alam no Eto letter B, sabi rito, know this truth. No? The same power which gave life to a crucified man. The same power. Itinaas po siya ng Diyos sa pinakamataas na kalalagayan. Pinakamataas na posisyon. Ipinailalim sa kanya ang lahat ng kapangyarihan. Ang mga bagay na nasa langit at ang lahat ng mga bagay na nasa lupa. Everything. Nasa kanyang kapamahalan lahat. Sa so, mga tuwid, nangyari din ito sa mga sumasampalataya kay Kristo. Sa atin. Paano? Maring itanong ng ilan sa inyo. Paano nangyari yan? Ibinango na ba tayo ng Diyos mula sa mga patay? Of course, hindi pa, no? Hindi physically, no? Itinaas na ba tayo sa kanan ng Diyos? Hindi pa rin. No? So, paano nangyari to? Paano natupad ito sa atin? habang patuloy po natin binabasa ang mga sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso, no? lalo natin matututunan po ang tungkol sa Roman number 2, God's power in our conversion. Maraming mga mana ng palataya, mga kapatid sa buong mundo, tila hindi lubos na nauunawaan ang kahulugan ng conversion. Conversion, no? alalahanin natin, mga kapatid, na tayong lahat ay makasalanan. No? Kailangan ng isang himala para tayong mapawala sala. Punta natin yung letter A. We were dead in trespasses and sin. So, wag natin kalimutan ito. Diyan tayong galing lahat. No? Walang matuwid ang wika ng Bible. Wala kahit isa. No? lahat tayo po ay patay na dahil sa kasalanan. Maring ang iba sa inyong nanonood at nakikinig ay eh, hindi makapaniwala. Marahil marami sa inyo ang hanggay naniniwala, iniwala eh, hindi siya nagkasala. Ang sabi ng iba sa inyo, hindi naman ako nakapatay. Hindi naman ako nangangalunya. Wala naman ako inaapakang ibang tao. Hindi naman ako nagnanakaw. Hindi ko ba, ba? Yan ang pagmamatwid ng maraming tao sa panahon ito. Pero ganun nga ba? Ang sabi po ng Bible, walang matuwid. Wala kahit isa. Basahin natin yung sinabi ng Apostol Pablo sa kanyang liam sa mga taga-epeso sa kabilatan dalawa mula una hanggang tatlo. Makiling po kayo mabuti. Noong unay patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Kailangan dito ng malino na pag-iisip. Ulitin ko po, nung unay patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Sinusunod ninyo noon ang masamang takbo ng mundong ito at napailalim kayo sa prinsipi ng kasamaan, ang espiritong nagahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. Ang totoo, tayong lahat ay dating namumuhay ayon sa ating laman at sumusunod sa masamang hilig ng katawan at pag-iisip. Kaya sa ating likas na kalagayan, kabilang tayo sa mga taong kinapupuotan ng Diyos. Ang linaw niyan. Kaya nung sinasabi ko ka, na wala talagang matuwid. Eh. Lahat po kasi tayo kapos eh. Lahat ay nagkasala eh. Sumama po tayo sa masamang takbo ng mundong ito, no? At tayo ay napailalim nga sa prinsipi ng kasamaan kay Satanas. <laughs> Di ba? Siya ang espiritu na sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. No? Kaya lahat tayo ay talagang kinapuotan ng Diyos. No? Kaya yung mga nagsasabi na hindi naman ako ng alo hindi naman ako uh, eh, mas maganda po siguro ay makinig kayo hanggang matapos ito para maging malinaw sa isipan niyo kung ano talaga ang kalagayan ng tao bago siya nagkaroon ng kamulatan sa Diyos. No? So, namumuhay po tayo ayon sa mga paraan ng salibotang ito. Ginagaya natin kung paano sila namumuhay. Maring hindi tayo aware, pero ganyan. Nung nakarang message ko, araw ng linggo, nabanggit ko na rin po yan. No? Ginagaya natin yung ibang tao. Kung ano yung ginagawa ng marami, sige, sunod lang tayo ng sunod. Di ba? So, uh, sumusunod tayo, namumuhay tayo ay sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa impapawid. No? Ito po yung kagagawa ni Satanas. No, ha? Prince of Air. No? Talagang ang mga tao, ano eh, hindi na kailangan tumuro ang gumawa ng masama. Talagang masama na ang ginagawa. Eh. Di ba? Ito po yung espiritong nagahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. no? Yan po yung miiral na miral na espiritu sa salibutan sa panahong ito. Hindi na natin pagtatakhan, no? Nangyayari na po 'yan, no? Kaya isinagsagawa natin ito sa ating buhay, no? Mga pagdanasan uh, pagnanasa ng laman, di ba? Madali kasi. Walang struggle. Di ba? Merong mga premarital sex, no? at kung ano-ano pa. Huh? Mga sumasamba sa Diyos Diyosan. No? Ang labo yan. <laughs> Dapat malinaw talaga sa ating sino lamang ang tunay na Diyos. No? Hindi tayo sumasamba sa mga larawan. Hindi tama yan. Nakakainsulto sa Diyos yan. May tunay na Diyos, pinilita mo ng larawan. Na wala, naman wala naman litrato ang Diyos eh. Di ba niyo alam na ang Diyos ay Espiritu? Paano siya ng kalarawan? Maling-mali po yan. Mag-ingat tayo, baka sabihin natin eh, no? Di ba? Marami eh. Eh, alam nyo, guilty tayo eh. eh kung, kung palalawakin ko yung uh, topic na ito tungkol dyan sa Diyos Diyosa, marami magkukunot no, oh. alam nyo, no? Sinusunod natin yung pagdanasan ng laban at uh, ng kaisipan pa dito, pare-pareho. So, very popular po to. Hindi lamang sa matatanda, eh, maging sa mga bata, ganun din eh, no? At kaya sa ating likas na kalagayan, sabi ng Biblia, kabilang tayo sa mga taong kinapupuotan ng Diyos. Eh, ba't nga naman di ma mapupuotan Diyos sa atin? No? Kaya nga, ano eh, kaya nga, kailangan natin si Kristo. No? Kailangan natin siya. Kawawa po tayo. Pag si Kristo ay wala sa buhay natin, kawawa tayo. Alam niyo yung mga pinaghirapan nyo, yung mga pinagsikapan nyo sa buhay, wala pong halaga lahat siya ang mahalaga buhay ng tao. At yung buhay ng tao, hindi lamang sa mundo. Pagkatapos ang buhay mo sa mundong ito, alam mo ba na bubuhayin ka muli ng Diyos at haharap ka sa kanyang trono. At doon ay magsusulit ka. Yes. You read the book. No? Alam pero, alam ba nyo sa kabila ng lahat ng ito, mga kapatid, no? Punta natin letter B. We were made alive in Christ. Nakaka luwag ng hininga, di ba? We were made alive in Christ. No? 2, 4-5 Subalit, napakasagana ng habag ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin. Tayo'y binuhay niyang kasama ni Kristo noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandahang loob. Mantakin na yun. Kahit na tayo ay patay na dahil sa kasalanan, makalay yung binuhay tayo ng Diyos pamamagitan ng biyayang na kay Kristo. Hindi ka nagkakamali sa narihinig mo. Tutukan mo lang. No? Ipiniliwanid ni Apostol Pablo kung saan at kailan nangyari ito. Pasahin natin ang Colossus 2, 12-13. Sa pamamagitan ng bautismo, nailibing tayong kasama ni Kristo at muli rin kayong nabuhay na kasama niya dahil sa inyong pananalig sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuhay sa Kanya. Kayong dating patay dahil sa kasalanan, kayong mga hintil na hindi nasasakop ng kautosan, ay binuhay ng Diyos nakasama ni Kristo. Pinatawad niya ang ating mga kasalanan at bisa ang lahat ng mga naisulat na alituntunin laban sa atin. Pati ang mga pananagutang kaugnay nito, pinawi niya ang lahat ng ito nang ipako siya sa krus. Nakita niyo? Nakita niyo? Kaya doon nangyari ito sa pamamagitan ng bautismo. Ang sabi, nalibing tayong kasama ni Kristo, no? At muli tayong binuhay kasama niya. Bakit? Sa dahilan ng ano? Dahil sa ating pananalig sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuhay sa Kanya. Ang linaw po niyan. Kita niyo? No? Ang wika, kayo'y dating patay dahil sa kasalanan. Kayong mga hintil na hindi nasasakob ng kautusan ay binuhay ng Diyos. No? nakasama ni Kristo. At ang pinakamaganda. Pinatawad niya ang ating mga kasalanan at pinawalang bisa ang lahat ng naisulat na alituntunin laban sa atin. Kaya sabi ko sa inyo, kung himala eh. Paano nangyari? Diyan yun. Diyos lamang makakagawa niya. Walang tao makakagawa niya. Huh? Yun? Dating patay na dahil sa kasalanan no? Nakalublob sa pagkakasala, mga ito 'yung mga palabas na kasalanan natin, no? Uh, isa itong magandang ekspresyon ng orihinal na kasalanan. Likas na masama ang ating kalikasan. Yan po, talagang totoo niyan. No? Ngunit, nyo, dahil sa habag ng Diyos natin, binuway tayo ng Diyos na kasama ni Kristo at naging bahagi ng kanyang, kanyang kapangyarihan sa kanyang buli pagkabuhay. Hindi mo to maindan sa isang upuan lamang eh. Kailangan dito nakafocus kay eh. No? Yung mga palataya ngayon, yung mga nanatiling tapat, ito yung naranasan niyo. Kaya nga kayo, wala kayong problema na eh. Kahit may konting kulang sa pagkain, alam mo, kahit na mainit ang panahon, kahit na hindi minsan magkasya, hindi mag-abot, okay lang yon Ang importante, pag namatay ka, makakapiling mo ang Diyos sa langit. Yan ang pangako ng Diyos. Bakit tayo magtsatsaga? Di ba? Kaya tayo nagtsatsaga sapagat alam natin na merong ipinangako ang Diyos. At dahil pangako ito ng Diyos, hindi maaaring hindi niya ito pa Siya ay totoong Diyos at ang Diyos ay hindi nagsisinungaling. Manampalataya ka at magtiwala ka sapagat ang pangako ng Diyos ay matutupad sa buhay mo at sa buhay ko pagdating ng araw. Hmm. Nakakatuwa po, no? Maganda, basahin pa natin mula na sa aklat ni Tito, sa kabanatang tatlo, 3 hanggang 8, no? Ang sabi po rito ay, ang ganda. Noong una, tayo y mga hangal, hindi masunurin, naliligaw at naging alipin ng makamundong damdamin, at lahat ng uri ng kalayawan. Naghari sa atin ang masamang isipan at pagkaingit. Tayo'y kinapuotan ng iba at sila'y kinapuotan din natin. Ngunit nang mahayag sa atin ang kabutihan at pag-ibig ng Diyos na ating tagapagligtas, iniligtas niya tayo. Hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag sa atin tayo ipinanganak na muli sa pamamagitan ng tubig at tayo rin ay binago ng Espiritu Santo. Masaganang ipinagkaloob ng Diyos sa atin ang Espiritu Santo sa pamamagitan ng ating tagapagligtas na si Yesu Kristo upang tayo'y gawing matuwid sa pamamagitan ng Kanyang kagandahang loob at tayo'y maging tagapagmana ayon sa ipinangakong buhay na walang hanggan mapagkakatiwalaan ang aral na ito. Kaya't ang nais ko'y buong tiyagamong ituro ito sa mga nananalig sa Diyos upang ilaan nila ang kanilang sarili sa paggawa ng mabuti na siyang karapat-dapat at kapakipakinabang sa mga tao. Nakakita nyo? Ang ganda po ng liham na ito, no? Biro nyo, sabi ang wika, upang tayo gawing matuwid sa pamamagitan ng kanyang kagandang loob. Imagine mo At tayo maging tagapagmana ayon sa ipinangakong buhay na walang hanggan. Yan yung sinasabi ko kanina. Doon sa mga matyagang kristyano, doon sa mga hindi napapagod, nagpapatuloy sa kanilang pananampalataya, no? kahit mambon, kahit mainit ang panahon, kahit may pandemya, dumarating sila sa church. No? Ito mga pagkakataong ito na merong, merong mga mga pata lang inilabas ang IATF, kaya lang sundin natin yan. Okay lang yan. Two weeks lang naman po yan eh. No? Tapos yung balik na naman tayo sa ating mga gawain. At syempre, maganda yung nakikita-kita tayo. Nakakamusta natin ang isa't isa. At uh, nakakapagpadama tayo ng pag-ibig sa isa't isa. Hindi mo ba? Napakaganda ng binasa natin ito. Alam ba niyo, halimbawa po sa bautismo po, tayong mga patay, tayong mga patay na ay ginawang buhay kasama ni Kristo. Yun ang sabi tungkol sa bautismo. No? So, naranasan natin ito nung una tayong makakilala sa Kanya. Remember, marahil isa ka sa mga tinawag sa altar, di ba? And that day, it was really a wonderful day bigla nagliwanag ang langit sa iyo. Mantakin mo yun. Ikaw na makasalanan ay nagsisi, nalungkot ka sa iyong kasalanan. Pinagsisihan mo ito. At pagkatapos ay tinanggap mo si Kristo bilang iyong Panginoon na tagapagligtas. Palay ko nag-aawitan ng mga anghel sa langit ng oras na yun. No? Do you still remember that day? Yan yung time ng conversion mo, no? Para kang, para kasi Paul, No? Ano? Sabi po sa Tito 3 sa 5 ikalawang bahagi, tayo ipinanganak na muli sa pamamagitan ng tubig at tayo rin ay binago ng Espiritu Santo. Kaya nga tingnan niyo po 'to, ha? Ang tanong ni Apostol Pablo ay medyo matindi dito sa Roma 6:1 ang ganti, ang tanong niya ay Ano ngin sasabihin natin? Patuloy ba tayong magkakasala upang sumagana sa atin ang kagandahang loob ng Diyos? Hinding-hindi. Tayo'y patay na sa kasalanan. Paano pa tayo mamumuhay sa pagkakasala? Hindi ba ninyo alam na tayong lahat na nabautismoan kay Kristo Yesus ay nabautismoan sa kanyang kamatayan? Sa makatwid, tayo'y namatay na at nalibing nakasama niya sa pamamagitan ng bautismo upang kung paanong binuhay muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay magkakaroon ng panibagong buhay. No? Sapagkat kung nakasama tayo ni Kristo sa isang kamatayang katulad ng kanyang kamatayan, tiyak na tayo ay makakasama rin niya sa muling pagkabuhay na katulad ng kanyang muling pagkabuhay. Alam natin na ang dati natin pagkatao ay naipako na sa krus kasama niya. Upang mamatay ang ating makasalanang pagkatao at ang hindi tayo maalipin pa ng kasalanan. Sapagkat ang namatay na ay pinalaya mula sa kapangyarihan ng kasalanan. There you go. No? Sapagkat ang namatay na ay pinalaya mula sa kapangyarihan ng kasalanan. Tayo ay naligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, mga kapatid. Kita niyo? Sa Epeso 2.5, ito po ang nilalaman ng talata. Tayo'y binuhay niyang kasama ni Kristo nung tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandahang loob. Ang ganda, no? Isipin mo ito, no? Akalain mo ba na ang Diyos na nananahan doon sa langit ay makita ang tao na pagkaliit-liit? Isipin ninyo. Kung ikaw ay naka sa outer space at tinignan mo ang mundo, hindi mo makikita yung tao. Eh. <laughs> Sukot ba namang makita tayo ng Diyos? No? Talagang alam niya kasi siya lumikha sa atin. Eh. At dahil siya lumikha sa atin, ayaw niyang mapahamak tayo. Yun ang talagang dahilan. No? Ang totoo niya, kaya tayo nilikha ng ni Diyos, gusto niya tayong maka-fellowship araw-araw. Eh. Masahin niyo ang aklat. Ano, kalagay po yung sa aklat ng awit, hindi ko nababasahin. No? Pinuhay niyang kasama ni Kristo, tayo. Nung tayo mga patay, patay pa dahil sa ating pagsuway. Kaya, nalitas nga kayo dahil sa kanyang kagandang loob. No? Punta po tayo sa letter C. We were exalted to sit with Christ. Basahin po natin yung Epeso 2.6. Dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo Yesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya upang mamunong kasama niya sa kalangitan. Wow naman. Upang makasama niyang mamuno sa kalangitan. Ha? Grabe, no? God raised us up together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. That's what the Bible says. We now sit together with Christ who is seated at God's right hand. Pasayin natin sa Epeso 1.20. Ang muling bumuhay kay Kristo at nagupo sa Kanya sa kanan ng Diyos sa kalangitan. So, now, let's go to letter Letter D know this truth. At ito po ang katotohanan, mga kapatid. No? Naupo siya sa kanan ng Diyos. Sinabi na po ng Bible yan. Itinaas siya ng higit sa lahat. No? Katulad rin ng kapangyarihang nagtaas sa atin mula sa espiritual na kamatayan. Remember, nagbigay sa atin ng bagong buhay at itinaas tayong kasama ni Kristo doon po sa spiritual realm. No? Kinailangan ang banal na kapangyarihan upang maita si Kristo at takilain. Kaya kinailangan rin ang banal na kapangyarihan para sa atin upang bigyan ng bagong buhay. <laughs> Kapo ito na nga ng mapanlikhang kapangyarihan ng Diyos. Amazing, no? And, alam mo, hindi mo ito maiisip kung hindi ka nagbabasa ng Bible at uh, kung hindi ka dumadalo sa church. Hindi darating sa isip mo ang mga aral na ito. Kaya napakaganda ng meron ka church, no? At yung church na yan ay spirit-filled, no? Ang church na ang namumuno ay si Kristo, no? Ito yung nangangailangan talaga ng mapanlikang kapangyarihan ng Diyos. Basahin din po natin yung Epeso 2 para sa dagdag na kaalaman. Sapagkat tayo nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Yesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Yan ang layuning pinili ng Diyos para sa atin noong una pa man. Basahin din po natin yung nasa 2 Corinthians 5.17. Ito, favorite ng marami ito eh. Pakinggan niya. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Mga rin ba yun? Yun daw nakipag-isa na kay Kristo, nakipag-isa na, ay isa ng bagong nila lang. Yung dati niyang pagkatao, yung luma niyang pagkatao, wala na. Saalit, ito yung napalitan na ng bago. So, ang tao, natural na magbabago pag nakipag-isa na kay Kristo. No? Kung hindi ka pa nakikipag isa kay Kristo, hindi ka talaga mababago. Alam nyo, sandali lang ito, no? Noong araw, nang ni ako. Siyempre, pag naninigalyo ka, umiinom ka rin, no? Eh, masarap eh. Kasama mo yung mga kaibigan mo, masaya. Nagkakantahan kayo, di ba? Hindi ko pakilala noon ng Panginoon. Uh, ko siya sa edad na 42 dalawa eh. No? 42 na ako nang makilala ko ang Panginoon eh. So, may mga bisyo rin ako, no? Pero isang araw, talagang ang Diyos eh, plano niya talagang iligtas ang tao eh. Maraming pagkakataon, maraming pa nangungusap ang Diyos. Misan di tayo nakikinig. Misan nangungusap na siya sa atin pero hindi natin pinakihinggan. Pero ang Diyos pa rin ang gumawa ng paraan. Alam na ang Diyos kung ano maging kalagayan ko kung di ako malilitas. Mapapahamak ako kumilos siya. At isang araw, sa tulong ng mga kaibigan, sa tulong ng mga taong pinangungo ng Espiritu ng Diyos, nakilala ko ang Panginoon. At napakapalad ko, katulad ng maraming mapapalad na nakipag-isa kay Kristo. Pag wala si Kristo, hindi ka mababago. Alam niyo, matapos siya makilala, nakalimutan ko lahat yung bisyo. May panahon na nakita ko ang nakita ko ang inumin. Wala na pagdating sa akin. Inalis ng Diyos yung pagnanasa ng laman. Kaya eh, talagang isang himala ang buhay ng taong nakikristo. Kristo. Tuloy po natin. Sa bawat conversion, kagaya ng 2 Corinthians 5.17, ano ang kapangyarihang nagbangon kay Kristo mula sa mga patay ay magaganap din po sa mga sumusunod sa Ebanghelyo ni Kristo. Yung mga sumusunod. Yung mga nananalig. Pasahin ko po sa inyo yung Roma 1.16. Makinggan nyo. Hindi ko ikinahihiya ang magandang balita sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya. Unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Grego. Makita nyo? Una sa mga Hudyo, gayon din sa mga katulad natin, Grego. <laughs> mga Gentiles. To, ha? Uh, may paalala rin po si Apostol Pedro sa unang Pedro 1, 22 hanggang 23. Basahin natin. Ngayong malinis na kayo dahil sa inyong pagsunod sa katotohanan at nagahari na sa inyo ang tapat na pag-iibigan bilang magkakapatid, naway maging maalab at tao sa puso ang inyong pagmamahalan. Sapagat muli, kayo'y sinilang. Hindi sa pamamagitan ng kapanganakan may kamatayan, kundi sa bisa ng buhay at di nagbabagong salita ng Diyos. Nakita nyo na yan? No? Muli kayong isinilang. No? You were born again. Kala ng iba, inimbento natin yung born again. Ano? <laughs> Unless a man be born again. Ayan Ang born again po ay nasa Bible yan. No? Kaya huwag kayo yung magtaka na parang sinikodemo. <laughs> Meron pa po. Sa Roman number 3, tunghaya naman natin yung God's power in Christian living. Sa paanong paraan po ito? Sa paanong paraan mangyayari ito? Letter A. Through the Spirit of God. Huh? <laughs> ano po yan? Ibinigay na po ito sa mga Kristiyano bilang isang garantiya. Alam mo, para ikaw ay maniwala, ito yung katibayan. Yan po yun. No? Sabi po ni Apostle Pablo sa Epeso 1.13-14. Pakinggan nyo. Kayo man ay naging bayan ng Diyos, matapos ninyong marinig ang salita ng katotohanan. Ang magandang balita na nagdudulot ng kaligtasan. Sumampalataya kayo kay Kristo, kaya't ipinagkaloob sa inyo ng Espiritu Santo na ipinangako ng Diyos bilang tatak ng pagkahirang sa inyo. Ang Espiritu ang katibayan na makakamit natin ang mga pangako ng Diyos para sa atin. Hanggang sa makamda natin ang lubos na kaligtasan, purihin natin ang kanyang kaluwalhatian. Yan yung sinasabi ko kanina, di ba? Yan po yung katibayan, no? Ang espiritu, ang katibayan na makakamtan po natin yung pangako ng Diyos para sa atin. Makakamtan natin. Kasi pinangako na po ng Diyos yan eh. Sa so, walang kaduda-duda yan magdiwang kayo at magsaya at laging magpasalamat sa Diyos sapagat lumampas na po kayo doon sa inihandang bitag ni Satanas. <laughs> Alam niyo, nakakatuwa eh. Ayan, hanggang sa makamtan po natin, yung lubos na kaligtasan. Diba? O ano gagawin mo ngayon? Bites ko na. Di magpuri ka sa Diyos. Ayan. Kaya tayo may mga gawain ganyan eh. Basahin din natin, tungayan natin yung 2 Corinthians 1.22. Nilagyan niya kami ng kanyang tatak at pinagkalooban ng kanyang espiritu bilang patunay na tutuparin niya ang kanyang mga ipinangako. Ah, kita mo na? Sure yan. Pag sinabi ng Diyos, ipinangako ng Diyos, may mga tanda pa. Binigyan kayo ng tatak at sabi, yan po yung ipinagkalooban sa atin yung Holy Spirit. Alam mo, ang Holy Spirit, ang laking bagay sa atin yan. Yan lagi ang convict sa atin eh. Kapag ka nagkakamali tayo ng isip, may mga masama tayong gagawin, siya nagpapaalala. Don't. So, ano niyo Ang galing eh. Yan yung nagbabantay sa atin lagi. At siyang, siyang nag-feed sa atin kung ano dapat natin gawin. No? Yan yung katibayan na tayo nung nga ay hinirang ng Diyos. Yan ang katibayan na tinawag ng Diyos at pinili ng Diyos at kanyang iniligtas mula sa kasalanan. Yan po yung katibayan. No? Kaya yung mga hindi pinag ng Holy Spirit, nakapagdududa saan sila kumukuha ng katwiran. Na? Basahin din po natin yung 2 Corinthians chapter 5, verse 5. No? Ang Diyos mismo ang nagtalaga sa atin para sa ganitong pagbabago. At ibinigay niya sa atin ang Espiritu bilang katibayan na ito'y matutupad. <laughs> Mula pa kanina, no? ebidensya pinapakita, pangako, ito'y tatak, di ba? Kita niyo na. Ibig sabihin, ito po'y pangako ng Diyos talaga. At hindi ito, ang Krisyano hindi mabibigo sa kanyang inaasam-asam. No? Kung saan, pinalakas ng Diyos yung ating buhay, no? yung spiritual life natin. At patunayan, uh, merong, merong panalangin si Apostol Pablo sa Ephesians 3.6. Gato'y prayer niya eh. Maganda rin ito, pakinggan niyo. No? Idinadalangin kong palakasin niya ang inyong buhay spiritual ayon sa kanyang kayamanan at kadakilaan sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. Kita niyo? No? Kaya, palakasin daw tayo ang ating buhay espiritual ayon sa kanyang kayamanan at kadakilaan sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. May mga payo pa sa Roma 8, 12-13. Ang sabi ni apostol Pablo, mga kapatid, hindi tayo alipin ng likas na hilig ng laman, kaya hindi na tayo dapat mamuhay ayon sa katawang makalaban. Sapagat mamamatay kayo kung namumuhay kayo sa katawang makalaman. Ngunit kung pinapatay ninyo sa pamamagitan ng Espiritu ang mga gawa ng katawang makalaman, mabubuhay kayo. Ang linaw, di ba? Ang linaw niya. No? Meron pa, sa Roma 15.13, Puspusinawa kayo ng Diyos na siyang bukal ng pag-asa at nawa ay pagkalooban niya kayo ng kagalakan at kapayapaan sa pamamagitan ng inyong pananampalataya upang mag-umapaw ang inyong pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan nakakahikit sa ating pagkaunawa napaka napakasagana no ang mga talatang ito ay nakapagatid sa atin ng inspirasyon no ah uh, araw eh hindi natin alam ito eh no puro, puro tayo kang ano parkada laro-laro no hindi natin na isang araw eh darating sa buhay natin ng Panginoon apakapalad natin, no? Kapakapalat. Ako, ako man hindi ko akalain na tumating sa buhay ko ito eh. Kaya nung tumating sa akin, hindi ko na pinalampas, nako. Ang hirap. Kaya yung mga kayo mga nanonood dyan, mga YouTubers, no? Kung yung yung panahon niyo sa mga bagay na walang pakinabang. Every Sunday marunok kayo. Pagka gantong nakal Naka, uh, naka lockdown tayo o whatever uh, meron tayong YouTube no kung malaya naman tayo sa church tayo magkita kita no yung mga walang mapuntahan just pang ganap ng Christian church no yun yeah, alam dali makilala ang Christian church eh. yung Christian church kasi walang mga Diyos Diyosan wala yun wala yun wala kang ka makikita ng bawal kasi ng Bible yun eh ang nagbawal po nun hindi tao nagbawal nun ang Diyos mismo minsan tatalakayin natin yan. Para, para naman isipin nyo, baka sabihin nyo, eh, eh, bakit ganun, bakit nagsasalita kami? Hindi po. Yung sinasabi namin, galing sa Bible yan. Kaya nyo, isang araw ay eh, magkakaroon tayo ng paksa tungkol dyan at lilinawin natin lahat yan. At mismo, ang tinig ng Diyos ang magsasalita sa atin. No? Para kayo mga tao di maligaw, kayo mga nag-aakala na, na sasaklulohan kayo ng mga mga estatuwang nakikita niyo, wala akong gagawin niyan ako. Hindi kayo papansinin niyan. Wala akong, wala. Hindi nila kayong maglakad. Hindi nakakita yan. Hindi naman nakakarinig. Hindi na nakakapagsalita. Kaya nga misa, kailangan pambuhatin buhati at hindi pa ng paglalagyan eh. Hindi ba niyo napansin? Ihila, pinubuhat. Masahin yung Bible. Huwag ko kayong magkakalit kasi lahat ang sinasabi namin, ang pinagmulan po niyan, Biblia. Kaya liliwan, liliwanagin natin yan sa mga susunod natin mga pagtatagpo. No? Basa pa tayo. No? Meron pa sinasabi dito si Apostol Pablo no? sa kanyang panalangin din sa mga taga-epeso sa 3.20-21. Ang sabi niya ganito, Sa kanya na makakagawa ng higit pa kaysa maari nating hilingin at isipin sa pamamagitan ng kanyang kapangyariang nagahari sa atin sa kanya ang kalwalhatian sa pamamagitan ng Iglesia at ni Kristo Jesus magpakilanman. Amen. Yan. <laughs> ang Espiritu Santo kasi tumutulong yan sa buhay ng isang mana ng palataya. Yung mga taong nakipag-isa kay Kristo. No? Tumutulong sa atin na gawin at palakasin ang bunga ng Espiritu Santo. Tunghayan natin sa Galatia 5, 22-23. Sabi po, Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinuhunan at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ito. Alam mo, pag nabuo mo yan, grabe, no? <laughs> Bira. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinuhunan, at yung uh, pagpipigil sa sarili. Yan ang bunga ng Espiritu. Oh. Wala sa akin ng araw yan. Mas isa dyan, wala. Salamat sa Diyos. Eh, alam mo yan, ano po yan eh. Minsan na uh, nagpo-float yan eh, no? Minsan nakakapito ka, minsan nakakalima. Kaya eh, hindi naman nangyaring wala o zero, no? Ah, uh, ito ito maganda. Merong kambungan ng espiritu, no? Meron pa. May mga bagay na agapay sa atin, letter B, through the armor of God. No? Ano 'yon? Na maging malakas tayo sa Panginoon at sa kapangyarihan niya. Ang bawat anak niya ay binigyan niya ng kapangyarihan, no? <laughs> sabi po ni ano, sabi po ni Apostol Pablo sa 6:10 ng Ephesians bilang pagwawakas, magpakatibay kayo sa kalakasang galing sa Panginoon at sa kanyang dakilang kapangyarihan. Yeah? Meron na pong kapangyarihan pinag sa atin. Ang gagawin lamang natin ay magpakatibay tayo. Magpakatibay. Pantayan niyo yung buhay ninyo. Pakatibay kayo. Huwag yung puro laro. No? Huwag yung puro trabaho. Huwag yung puro no? pagkain. No? Huwag. Ano po yan? Lahat yan magkakasama yan. Pero hindi tayo nawawala doon sa ating mga panalangin, pagbabasa ng Bible, yung dibusyon sa Kanya, di ba? Yung sama-sama, fellowship natin. No? Yan po yung mga bagay na palalakasin sa atin. No? At uh, upang mapaglabanan natin yung tukso ng Diablo. Pag wala ka sa gawain ng Panginoon, matutukso ka eh. Alam niyo yun? No? Kaya kailangan, no? Eh, ang diablo, yan po yung tinatawag na spiritual na pwersa ng kasamaan. Eh. No? Si satanas. Kaya pag ikaw ay eh, nag sa pagbabasa ng Bible, nagagalit si satanas eh. <laughs> Ayaw niya. <laughs> Pasasakitin ang ulo mo para na tumigil ng sa pagbabasa. Pasasakitin ng katawan mo para hindi ka makadalo sa gawain. Alam mo si eh, satanas, ang galing gumawa ng paraan yan eh. No? <laughs> Meron pa ho, oh, sa Epeso 6, 11-12, Tungwayan din natin to. Ano ang payo ni Apostol Pablo pakinggan natin? Gamitin ninyo ang lahat ng kagamitan at sandatang pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng Diablo. Nakita nyo na? <laughs> may mga, si Satanas, ibang klase, ha? tumitira ng paidalim yan. Eh. Alam mo, hindi, hindi mo halata. Simple, simple. Minsan gagalitin ka ng anak mo. Eh. No? Oh? Si Satanas ang may pasimuno noon, Eh. Misa no? walang kaabog-abog, bigla kang nagalit. Biglang, alam mo na, biglang nagdilim. No? Hirap, ano? Pero yun po yun eh. Kailangan, binigyan tayo ng Diyos ng mga kagamitan, no? At sandatang pagdigma, no? Para yan eh, upang mapaglabanan natin ang mga diskarte ni Satanas, no? Ang Diablo. Tuloy natin sa verse 12. Sapagat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno sa mga may kapangyarihan at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa libotang ito ang mga hukbong espiritual na kasama o kasamaan sa impapawid ha kaya kita mo upang maging matatag tayo sa ating kinatatayuan at uh, armado ng katotohanan kabanalan ng ebanghelyo ng kapayapaan pananampalataya kaligtasan <coughs> ang salita ng Diyos at ang panalangin. Hindi tayo, ano eh, hindi tayo makaka tindig ng matatag kung wala, hindi tayo armado yung katotohanan. <clears throat> armado tayo ng kabanalan ng ebanghelyo ng kapayapaan, sabi ko ka kanina, no? Ng ano pang armas natin? Pananampalataya, yung kaligtasan, yung salita ng Diyos, at syempre, sa lahat yung panalangin. Yan yung, ano, yan yung mga bagay na kung bakit di makalusot si Satanas. No? Kailangan tayong bantayan yan. Eh. No? No? Ano pa? Meron pa. Ito para sa mga Christian to, para sa atin to, no? yung mga Lalo na yung mga matatagal na na misam dahil matagal na para nagiging lax ng wala na parang mm -hmm, uh mm -hmm. Parang uh, save naman ako eh, no? Mag-iingat po tayo, no? Parang ganito sinasabi ni Apostol Pablo sa Epeso 6, 13-18. Kaya't isuot ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makalalaban kayo kapag dumating ang masamang araw na sumalakay ang kaaway, upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo. Ibigkis sa inyong baywang ang sinturo ng katotohanan at isuot sa dibdib ang baluti ng katwiran. Isuot ninyo ang sandalyas ng pagiging handa sa pangaral ng magandang balita ng kapayapaan. Lagi ninyong gawing panangga ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng jablo. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Ang lahat ng ito'y gawin ninyo na may panalangin at pagsamo. Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon sa patnubay ng Espiritu. Lagi kayong maging handa at patuloy na ipanalangin ang lahat ng hinirang ng Diyos. Balikan ninyo yan. No? Binanggit ko naman kung anong aklat at kung anong kabanata at ano mga talata. Basahin niyo uli yan. Kailangan natin basahin yan para ma-exercise natin yung power na ibinigay sa atin ng Panginoon. <laughs> pagka, pagkakabisado mo itong mga ito, no? kaya pagka nag a si Satanas sa buhay mo, gusto kanyang ibagsak, no? No? Yan, yung, yan yung kapangyari ng Diyos sa atin. Kaya nga yung title ng natin eh. God's power toward believers. Basahin nyo para hindi kayo malingat. At ang kaaway, alam nyo, walang kaabog-abog yan eh. Parang magnanako kung dumating yan eh. No? Sa akin pong pagtatapos, ngayon natin naunawaan na ganito na pala ang kalagay natin ngayon. No? Meron palang inila ang kaligtasan ang Diyos sa mga mana ng palataya. Ganda, no? binigyan tayo ng Holy Spirit, no? Na-appreciate ba natin ang kadakilaan at kapangyarihan ng Diyos sa buhay ng mga mana ng palataya? Sana, no? Napapasalamatan ba natin siya sa kanyang mga ginawa sa ating buhay? Inahanap ba natin siya sa ating araw-araw na pamumuhay? No? Lalo natin bibigyan ng mataas na pagpapalaga ang Diyos kapag ka palagi natin naalala ang mga kapangyarihan pinagkaloob niya sa atin. No? Lalo tayong, araw-araw na inspire po tayo. Ito po yung kapangyarihan nagbangon at nagtaas kay Jesus at sa atin. So, lalo natin bibigyan ng mataas ng pagmapalaga ang Diyos kapag palagi natin naalala ang mga ito. Ang ginawa niya sa mga mana sa conversion at sa bagong buhay kay Jesus. No? pagpalain nawa tayong lahat ng makapangyarihan Diyos. No? Samahan niyo po ako muli sa panalangin. Ama, napakasarap isipin na kahit na may mga panganib na naghihintay sa buhay namin ito, meron kaming Diyos na takapagligtas at siyang nakababatid ng lahat ng bagay may kapangyarihang ingatan at patnubayan ang sino mang nananampalataya sa iyo. Pinasasalamatan ka namin, Ama, sapagat hindi mo kami hinayaang mamuhay ng ayon sa aming mga kagustuhan. Sa halip ay tinuruan mo kaming makinig at sumunod sa iyong mga salita sa aming ikatututo. Naway liwanagin mo, Panginoon, ang aming mga pag-iisip upang Malaman namin kung ano ang aming maasahan sa iyong pagkakatawag sa amin. Kung gaano kasagana ang pagpapalang inilaan mo para sa iyong mga banal at kung ano ang di masukot na kapangyarihan kaloob mo sa amin na mga nananalig sa iyo. Tunay na dakila ka at karapat dapat ka sa kanaming itaas. Papurihan at pasalamatan sa pangalan ni Yesus. Amen. Tanggapin natin ang bendisyon ng Diyos. No? Ang biyaya ng ating Panginoong sa Kristo at ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikisa ng Banal na Espiritu ay mapas sa ating lahat ngayon at magpakilanman. At ang lahat ng pinagpala ay magsabi ng Amen. Purihin po natin ang Diyos. Huwag niyo kalimutang magbatihan sa isa't isa. -tisa.